Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uplo. Taong 1970, Dayap, Laguna. Dalawang taon ng manlalako at utusan si Uplo. Nagtatrabaho siya noon sa malaking tindahan sa baryo kung saan ang pangunahing trabaho niya ay ang paglalako ng mga kalakal at pagbili ng mga paninda sa iba't ibang lugar. Araw-araw, kung saan-saan siya noon lumalakad, depende sa utos ng amo niya. Likas na masunurin si Uplo, kaya siya nagtagal sa trabaho. Dagdag pa niya na, bago siya roon makapasok, marami na ang nauna sa kanya. Karamihan, halos nagtatagal lang ng ilang linggo dahil sa dami ng trabaho. May mangilan-ngilan ding tumatagal doon ng ilang buwan, pero ang pinakamahaba na rito ay inaabot lamang ng 1 taon. Pagkatapos nun, nagkukusa ng umalis ang manggagawa dahil sa mga kakaiba umano nitong nakikita tuwing ito ay naglalako. Subalit nung mapasok na siya rito, wala naman siyang napansing kakaiba. Di hamak nga na mas paborito sa kanya, lalo pat wala siyang ibang trabaho kundi ang magdala ng kalabaw at karo. Ang kinakailangan lang din niyang masiguro ay kumpletong makakarating ang mga bagay na iniuutos sa kanya. At sa loob ng 1 taon, wala naman siyang ganong napansing kakaiba. Literal na normal ang lahat ng bagay hanggang sa unti-unti na itong nagbago. Dagdag pa niya na nagsimula ito noong pinakuha siya ng mga biik sa karatig lugar. Ayon sa kanya, baboy talaga yung nakita niyang iniakyat sa karo. Pero nung lumalakad na siya, may mga naririnig siyang boses sa loob na parang nagmamakaawa. Dala ng kuryosidad, agad niyang pinahinto ang mga kalabaw. Pagtigil nito, dali-dali siyang pumunta sa likod para tingnan ang mga baboy na nakatali. Habang inaalis niya ang pansalag sa araw, napakaiingay ng mga ito. Animoy naliligalig sa kanyang ginagawa. Ngunit, nang mapasukan na ng liwanag ng araw ang karo, lahat ng mga nag-iingay biglang tumahimik. Pagsilip niya sa loob, nasipat niya ang mga itong nanginginig sa takot. Hindi makatingin, animoy ikakamatay nila ito. Subalit nang mapagtanto ng mga hayop na siya lamang ang tagadala ng mga taong humuli sa kanya, paisa-isa itong nagsitinginan. Yun bang nakakaintindi ito sa kanyang akto? Nung masipat naman yun ni Uplo, bigla siyang natigilan kasi unang beses niyang makakita ng mga bagay na tumitig sa kanya. Halos lahat walang ginawa, kaya naman maigi rin niya itong pinagmasdan. Akala niya kasi kung ano lang pero nang akmang ibababa na niya ang trapal, may narinig siyang ngusab ng baboy kasabay ng mga katagang nagsasabi ng, "Tulungan mo kami. Maawa ka na. Tulungan mo kami." Kakaiba ang boses nun pero klaro ito sa kanyang pandinig. Alam niyang hindi siya nagkakamali at nasisiguro rin niyang nagmumula ito sa loob ng karo. Noong una, naisip niya na baka meron lang doong nagtatagong tao. Pero nang mahalughog niya na ito, wala talaga siyang nakita. Matapos nun, dahil sa nagmamadali nga siya, agad niyang niligpit ang lahat ng gamit na inilabas niya. Dali-dali na rin niyang pinalakad ang mga kabayo para naman umabot siya sa oras ng napagkasunduan. Magmula noong araw na yon, hindi na ito nawala sa isip niya. Ayon sa kanya na, malaki ang pinagbago magmula noong naranasan niya ito. Tuwing nangunguha siya ng kalakal sa ibang lugar, natatakot na siyang magdala ng hayop. Ang kaso lang pinuno, yung kinakatakutan niyang dalhin ay siya rin namang palaging pinapakuha ng amo niya. Kung hindi kambing, baboy o maliit na kalabaw. Sa ganung mga hayop lang umiikot ang transaksyon, kaya sa katagalan medyo nagtaka na talaga siya. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat,
yung mga hayop na kinukuha niya, parang katulad yung pag-uugali sa mga nauna. Tuwing binubuksan niya ang karo, wala itong ginagawa kundi ang titigan siya. Mas lalo na ring lumalakas ang tinig na kanyang naririnig hanggang sa dumating ang puntong may ipinakuhang puting kambing ang amo niya sa kanya. Nag-iisa lang ang hayop at base sa paalala nito, kinakailangan niya itong maibalik sa kanilang lugar sa loob lamang ng 2.5 oras. Dagdag pa nito na, kapag nasa loob na ang kambing, wag na wag niya itong bubuksan. Mas mainam na manatili siya roon upang hindi ito makatakas. Dahil sa sinabi nito, nagdulot ito ng palaisipan para sa kanya. Ang mga kambing kasi, alam niyang hindi agresibo, tapos hindi rin basta-bastang nakakatakas kapag nakatali na. Dahil sa sinabi nito, nagdulot ito ng matinding palaisipan hanggang sa marating na niya ang baryong pagkukunan. Pagtigil ng kanyang kalabaw sa isang lumang bahay, agad namang lumabas ang 2 lalaking kalbo. Bitbit nito ang isang sako na naglalaman ng kambing na ipinapakuha ng amo niya. Pagpasok nila nito sa loob, hindi na ito nagsalita, basta kusa na lang siya nitong pinaalis. Masyadong mabilis noon ang pangyayari, kaya naman umalis na siya sa lugar na yon, nang hindi man lang nasisipat ang mukha ng dalawa. Sa kanyang paglalakad papauwi, dito niya napansin na medyo may kabigatan ng kambing. Nararamdaman niya kasing hirap na hirap lumakad ang kanyang kalabaw kapag paahon, kaya naman nung medyo makalayo-layo na siya, bahagya niyang itinigil ang karo sa lugar na walang katao-tao. Pagbaba niya rito, agad niyang binuksan ng likuran, hanggang sa masipat na niya ang kambing na nakadapa sa sahig. Punong-puno ng galos ang buo nitong katawan. Animoy matinding pahirap ang pinagdaanan nito bago ito tuluyang madakip. Habang pinagmamasdan naman niya ang hayop, wala naman siyang napansing kakaiba. Inakala rin kasi talaga niyang normal na hayop lang ang nasa harapan niya, pero nung akmang tatalikod na siya, may narinig siyang boses ng matandang lalaking nagmumula rito. Pagbaling niya ng tingin sa hayop, dito na unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata nang may makita siyang umaahong muka sa may bandang noo nito. Mukha ito ng isang matandang lalaki na hindi niya mawari kung sino. Dala ng kuryosidad, agad siya ritong bumalik. Pagkahawak niya sa kambing, pinikit niya ng 3 beses ang kanyang mata sa paniniwalang namamalikmata lang siya. Ngunit nang muli itong magsalita, dito niya napatunayang totoo ang kanyang mga nakikita. Sino ka? Paano mo ko rito natagpuan? Nandyan ba sa labas ang aking mga kalaban? Sabihin mo, nandyan ba sila? Bungad na wika nito sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang inilahad na silang 2 lang ang nasa lugar na yon. Dagdag pa niya na, malayo na sila sa baryo, maging sa lugar na kanyang pinagkuhanan dito. Matapos naman niya itong masambit, dito na siya nagtanong. Marami siyang sinabi sa matanda, sa puntong nakalimutan na nito ang lahat ng gusto niyang malaman ukol sa kung paano ito nakapasok sa katawan ng kambing. Makinig ka, kaibigan. Napakahaba ng kwento ko para isa-isahin ko pa sa'yo. Hindi na mahalaga ang buhay ko. Sa ngayon ang namamagitan sa atin ang kailangan nating pagtuunan ng pansin. Ang mga taong nag-uutos sa'yo, hindi sila mga ordinaryo. Mga aswang sila na kumakain ng katulad ko. Matagal na panahon na ako sa kanilang nagtago. Ngunit nahuli pa rin nila ako sa pamamagitan ng aking mga kadugo. Kung alam ko lang, edi sana noon pa, tinapos ko na sila. Kaso huli na ang pagsisisi. Hanggang dito na lang ang lahat para sa akin. At ikaw, kaibigan, ang magpapatuloy ng aking nasimulan. Batid mo naman siguro na dahil sa ginawa mong ito, magiging kalabang ka na rin ng mga taong pinagsisilbihan mo. Kaya kung ganyan ka lang, sinasabi ko sa iyo wala ka ng patutunguhan pa.
Kaysa ipakain ko sa kanila ang aking abilidad, malugod ko itong ibibigay sa kapwa ko tao. Wika ng matanda habang bakas sa mukha nito ang pagiging determinado. Matapos naman itong makapagsalita, may dinukot ito sa parte ng kanyang dibdib na isang bagay na nagliliwanag. May pagkakahalin tulad ito sa bato, pinuno, pero napakaputi nito. May pulang sintas din itong nakabigkis sa pinakadulo na animo yon ang nagsisilbi nitong hawakan. Pagkaabot naman ito ng matanda sa kanya, agad naman itong inilahad ang mga kinakailangan niyang gawin. Pakaingatan mo ang bagay na ito. Huwag na huwag mong hahawakan ng bato kung wala sa puso mo ang pagtanggap dito. Pagsapit ng ikalawang gabi, gawin mo ang ritual na aking sasabihin bago mo ito ibaon sa kaliwa mong braso. Tiisin mo ang sakit sapagkat yan ang iyong magiging kaagapay sa lahat ng bagay. Dagdag pa ng matanda na hanggat hindi pa dumarating ang ikalawang gabi, kailangan niya munang itago ito sa kanyang bulsa. Bagaman hindi pa ito nakakapasok sa katawan niya, meron itong bisa na sapat na para mapaslang ang isang pangkaraniwang nilalang. Mariin din itong inilahad na sa sandaling nagtagumpay siya sa gagawin niyang ritual, wala nang kahit na sino sa mga nilalang na yon ang makakatalo sa kanya. Sa makatuwid, ang kanyang magiging kalaban ay ang kanyang sarili. Ito rin ang tumalo sa matanda na siyang pinagsisihan nito ng buong puso. Matapos naman itong mailahad ang mga kinakailangan niyang malaman, bigla silang napatahimik. May narinig kasi silang pagaspas ng pakpak sa itaas ng karo na animoy nagmumula sa isang dambuhalang ibon. Dahil dito, agad naman siyang pinalabas ng matanda habang paulit-ulit na pinapaalalahanan ukol sa mga nilalang na kanyang masisilayan. Kalimutan mo ang takot kapag harap sila dahil isa yung laso na unti-unti sa ating nagpapahina. Basta ang isipin mo, malakas ka na at wala ka nang dapat katakutan. Gamitin mo sa mabuti ang ibinigay ko sa iyo. Yan lang ang aking huling kahilingan. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, tsaka pa lamang umangat ang unahang bahagi ng karo. Yung mga kalabaw niya, paulit-ulit nang nagpupumiglas na para bang may nagpupumilit dumagit sa mga ito. Paglabas naman niya, doon niya nakita ang dalawang dambuhalang ibon na gawa sa balat ang mga pakpak. Wala rin siyang nakitang balahibo sa katawan ng mga ito, tapos yung kanilang mga balat parang matingkad na kayumanggi. Basta, kakaiba talaga ang itsura nila, maging ang kanilang amoy sa katawan. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla itong umatungal ng malakas habang pilit pa ring iniaangat ang karo. Maya-maya pa, dito na binitawan ng isa sa mga ito ang kalabaw na kanyang hawak-hawak para sumugod sa kanya. Pagsilay naman ni Uplo na papabulusok na ang nilalang, agad siyang kumaripas ng takbo patungo sa kakahuyan. Siyempre, normal na sa kanya na makaramdam ng takot, lalo pat wala siyang kaide-ideya sa mga nangyayari. Ngunit, habang pinaghahanap siya nito sa kakahuyan, napansin niya na parang umiinit ang bigay ng matanda sa kanya. Pagkahawak niya rito, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang nakaraang buhay ng matanda. Dito na rin niya isa-isang naunawaan ang abilidad ng bato hanggang sa nagkaroon na siya ng ideya kung papaano ito gamitin. Ayon sa kanya na, kakaiba ang abilidad ng gamit dahil kung iisipin, para lang itong proteksyon sa kanyang katawan. Pero ang simpleng proteksyon na yun, pinuno, meron palang mga malalakas na sibat na nakatago. Bagaman pamproteksyon ng bisa nito, kapag ginamit ito ng nagtatangan sa kumbate, kaya nitong ilapat sa kanyang katawan ang mismong buhay ng kanyang kalaban. Sa pamamagitan nito, kapag inatake siya nito ng buong puwersa at tinamaan nito ang mga delikadong parte ng katawan niya,
ora mismo babalik ang ataking yon sa kanyang katawan. Sa sandali na gano'n ang nangyari, parang namatay ang iyong kalaban sa kanyang sariling atake. At hindi lang yon. Sa oras na ginamit na ito ng nagtatangan, malalaman niya ang sigaw ng puso at utak ng kanyang biktima. Yun bang, kahit hindi ito magsalita, malalaman niya ang nilalaman ng isip nito. Napakasimple lang din ng paglilipat ng buhay ng isang nilalang sa kanyang katawan. Kaya naman kahit sorpresang atake, hinding-hindi siya maiisahan. Sa pamamagitan lang kasi ng pagtitig, mailalapat na niya ang buhay nito sa kanya. Ito ang kanyang magiging pananggalang laban sa mga panganib na maaari niyang kaharapin. At kapag namatay na ang kaluluwa ng naging kalasag niya, mayroong lalabas na gintong hibla ng buhok sa kanyang katawan. Pagbagsak nito sa lupa, lalamunin ito ng apoy hanggang sa maging abo na lang ito. Sa oras na ganoon ang mangyari, yung kinuhanan mo ng kaluluwa ay paniguradong patay na. Subalit ang problema lang, hindi ito basta-bastang magagamit ni Uplo hanggat hindi nakabaon sa kanyang katawan ng bato. Dahil dito, agad siyang naghanap ng panghiwa sa kanyang balat para maipasok ito. Di na rin niya inisip ang payo sa kanya ng matanda dahil sa mga oras na yon, nalalagay na sa panganib ang kanyang buhay. Imbis na sumunod, pinili niyang unahing iligtas ang kanyang sarili. Maya-maya pa, may nakita siyang basag na salamin na nagkalat sa lupa. Hindi niya alam kung saan ito nanggaling, pero labis niya itong ipinagpasalamat. Walang sabi-sabi, dali-dali naman niya itong kinuha, sabay hiwa sa kanyang braso. Halos mamilipit siya dahil sa sakit, pero alang-alang sa kanyang pagnanais na lumaban, pinabayaan niya ito. Ilang segundo pa ang lumipas, naligo na sa dugo ang kaliwa niyang braso. Maraming dugo ang nawala sa kanya, kaya yung paningin niya noon, medyo nandidilim na. Gayunpaman sa kabila nito, nagawa pa rin niya ng maayos ang kanyang binabalak. Pagpasok niya ng bato, dali-dali niya itong sinelyuhan gamit ang tinik ng kalamansi at ang maliit na sinulid na nakuha niya sa kanyang damit. Pagkatapos, sakto naman ang pagdating ng mga nilalang kung saan siya nagtatago. Kaya pala hindi siya nito nakita kaagad ay dahil sa naging abalayon sa pagpaslang sa matanda. Hindi nagtagal, nang maramdaman niya ang presensya nito sa likod ng kakahuyang kanyang pinagtataguan, dito na siya nagdesisyong lumabas. Paika-ika man sa paglalakad, wala na sa isip niya ang matalo at magpakain sa mga nilalang na ito. Pagharap naman niya sa tatlong nilalang na biglang nagpalit anyo bilang tao, nakita niya ang tatlong matanda na hindi niya mawari kung saan nakatira. At sa itsura ng mga ito, hindi mo akalaing merong mga demonyong nagtatago sa kanilang kalooban. Hindi namin natagpuan ang mutya sa katawan ng matanda. At ikaw lang ang kasama niya hanggang sa lugar na ito. Mabuti pa siguro, isuko mo na ang nakuha mo. At ipinapangako ko, kakalimutan namin ang nangyari rito. Wika ng isa na may halong paninindak. Ha? Anong pinagsasasabi ninyo? Sinong matanda? Sa pagkakaalala ko, kambing ang nakasakay sa karo eh. Hindi niyo pa kilala nagmamay-ari nun? Naku, kapag nalaman niya to, paniguradong hahanapin niya kayo. Sagot naman niya rito. Subalit nang marinig ito ng matanda, bigla itong umatungal hanggang sa lumaki ng lumaki ang buka ng bunganga nito. Halos matabunan nito ang kanyang buong muka hanggang sa tuluyan na itong nanumbalik sa totoo nitong anyo. Paglalarawan ni Uplo sa nilalang, parang aso na may pagkasapusa ang aswang na nakita niya. Kung susumahin ang wangis nito, hindi ito nalalayo sa isang mabangis na hayop. Wala itong bahid ng pagiging tao, pero ang ating talino ay taglay-taglay nila. Katunayan, na kahit na sa ganoong wangis,
kaya pa rin nilang magsalita. Kung ang nauna ring nilalang na kanyang nakita ay merong mga pakpak, yung nilalang na yon, parang kapatid o pinsan ng mga aswang na lakad. Basta, hindi nalalayo sa sigbi ng itsura nito. Yun nga lang, halos kasing laki na ito ng isang matandang kalabaw. Pagkatungal naman ito sa kanya, naramdaman niya na parang hinigop ng batong nasa braso niya ang kaluluwa nito. Nakita niya itong pumasok sa kanyang katawan bago yun umatake, kaya para masubukan ng bago niyang abilidad, hinayaan niyang masunggaban siya ng nilalang. Pagbagsak nilang dalawa noon sa lupa, agad siya nitong pinagkakalmot hanggang sa magkaroon na siya ng malalaking hiwa sa kanyang buong katawan. Hindi pa to nakontento. Inundayan pa siya nito ng saksak sa gitnang bahagi ng kanyang dibdib, dahilan para tamaan nito ang puso niya. Dahil sa nakamamatay na atake, inakala niyang katapusan na niya. Suka na siya ng suka noon ng dugo, hanggang sa kalaunay naglaho na lamang ito na parang bula. Pagbaling naman niya ng tingin sa nilalang na sumunggab, nakita niya itong nakaupo sa kanyang katawan habang tulalang nakatitig sa kalangitan. Hindi na rin ito gaanong humihinga, tapos yung dugo nito patuloy na lumalabas sa katawan niya kahit wala naman yung sugat. Nang masipat naman yon ng dalawa nitong kasama, maski ang mga ito hindi maiwasang makaramdam ng matinding pagtataka. Inabot din ng ilang segundo ang pagtitig nito sa kanilang kasama bago ito tuluyang nawala ng buhay. Pagsubasob naman ng nilalang sa lupa, dito na siya tumayo habang pinagmamasdan ng labi nito na unti-unti nang naaagnas. Pagkatapos inalis niya ang dumi sa katawan niya habang kinukuha ang kaluluwa ng dalawang nilalang. Nang magawa na niya ito, agad naman siya ritong nagwika ng, "Hindi ko maisip kung paano niyo natalo ang matandang yun. Pero ano man ang rason, hindi ako gagaya sa kanya. Ngayon pa, na alam ko na ang lahat ng kanyang kakayahan." Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, napilitan na rin itong umatras. Ang kaso lang, hindi pa man ito nakakalayo, bigla itong bumagsak matapos undayan ng saksak ni Uplo ang kanyang puso. 3 beses niya itong binigwasan hanggang sa makita na niyang patay na ang nilalang. Dahil sa pangyayari, wala namang nagawa ang dalawa kundi pagmasdan ng mga buhay nila na dumaraan sa kanilang mga harapan. Maya-maya pa, nang mapaslang na niya ang mga ito, bumalik siya ng karo para tingnan ang kalagayan ng matanda. Ang problema pagdating niya sa lugar, wala na siyang ibang nakita maliban sa gutay-gutay na katawan ng kambing. Sa estado nito, mukhang kinain ito ng mga nilalang bago siya nito hinanap. Kalunos-lunos man ang sinapit ng matanda, taus-puso pa rin siyang nagpapasalamat dahil sa pamamagitan nito, nabigyan siya ng oras para makapaghanda. Matapos ang mga pangyayari, iniwan na niya ang karo. Isang kalabaw lang ang dinala niya pabalik para naman kahit papaano maging mabilis ang kanyang pag-usad. Nang marating niya ang baryo, agad na sumalubong ang kanyang amo. Galit na galit ito, pinagmumura siya kahit malayo pa. Pagsilay naman niyang hindi siya ligtas sa taong yon, agad niyang kinuha ang kaluluwa nito upang magsilbi niyang kalasag kung sakali mang meron itong gagawing hindi maganda. Sa pagharap nilang dalawa, paulit-ulit siya nitong pinagmumura dahil sa hindi niya dala ang karo. Ngunit sa halip na matakot, matapang niya itong hinarap habang mahinahong pinapaliwanag ang kanyang parte. Direkta na rin niyang inilahad dito ang kagustuhan niyang bumitaw sa trabaho, kaya naman wala na itong karapatan para pagsalitaan pa siya ng masama. Dahil sa kanyang sinabi, napatahimik ang kanyang amo. Yung tingin nito sa kanya, gigil na gigil pa rin. Animoy gustong-gusto siya nitong saktan. At bakit? Kulang pa bang binabayad ko sa'yo? Sa tingin mo, kaya mong buhay ng mga magulang mo kapag hindi ka narito nagtatrabaho?
Ito lang ang nagtataguyod sa inyo. Kaya pag-isipan mo ng mabuti ang iyong gagawin. Sa sandali na umalis ka sa poder ko, hindi ka na makakabalik. Matapang na wika nito sa kanya. Sigurado ako sa desisyon ko. At kahit na ano pang sabihin mo, hindi na magbabago ang pasya ko. Alam nyo, yung pag-alis ko rito, para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan. Hindi ko sukat akalain na sa tinagal-tagal kong paninilbihan, demonyo palang kinikilala kong amo. Sagot naman niya, sabay baba ng kalabaw. Pagkasambit naman niya ng mga katagang ito, pasimple siya nitong inangilan. Ipinakita rin ito ang mapupula nitong mga mata, ngunit sa halip na magpatinag, matapang niya itong kinaharap. Ni katiting na bakas ng takot sa kanyang mata wala siya noong ipinakita, animoy kayang-kaya niya itong labanan anumang oras niya naising. Nang mapansin naman ito ng amo niya, muli siya nitong binalaan. Marami pa itong sinabi sa kanya pero lahat yon literal na hindi niya na pinakinggan pa. Kalaunan, nang wala nang sasabihin ng amo niya, kaswal niya itong nilagpasan. Pagbalik niya sa bahay nila, agad niyang ipinagtapat sa kanyang ama ang tungkol sa mga nangyari. Inabisuhan din niya itong magdoble ingat, lalo pat galit sa kanya ang dati niyang amo. Nang marinig naman ito ang lahat, hindi nito may pagkakailang matinding pagkabahala. Alam kasi nito na makapangyarihan ng amo niyang yon dahil sa dami ng koneksyon nito sa mga karatig lugar. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, mariin niya itong inabisuhan na walang mangyayari sa kanila. Ayon kay Uplo Pinuno, na noong mismong gabing yon, binalak na niyang paslangin ito. Ang kaso lang, parang may pumipigil sa kanya. Dahil dito, ilang oras niya itong pinag-isipan hanggang sa maglikha siya ng kakaibang plano. Balak niyang gamitin ng matanda para matunto ng lahat ng kasamahan nito. Alam niya kasi na sa pamamagitan ng kanyang abilidad, hindi yun magiging imposible. Ang kinakailangan lang din niyang gawin, kumbinsihin ng matanda na kaya niya itong paslangin ng hindi hinahawakan. Dahil sa ganun niyang plano, hindi na siya mapakali kakahintay ng susunod na araw. Maya-maya pa, dala ng matinding pagod, nakatulog siya nang hindi niya napapansin. Pagmulat ng kanyang mga mata, umaga na pala. Yung mga kapatid niya, kanya-kanya nang nag-aagahan para makapaghanda na sa mga gawaing bahay. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makapag-ayos na siya, agad naman siyang nagpaalam sa tatay niya. Inabisuhan niya itong pupunta sa kanyang amo para kunin ang huli niyang sweldo. Ito na lang ang naisip niyang palusot noon upang masiguro niyang papahintulutan siya nito. Sige, Uplo. Basta, iwasan mo na makipagsagutan, ha? Kahit papano, naging mabait naman sa atin ang amo mong yan. Umuwi ka kagad. Hintayin ka namin dito ng mga kapatid mo. Marami pa tayong gagawin sa bukid, kaya tamang-tama lang ang pag-alis mo sa trabaho. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi ng tatay niya, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pag-alis niya ng bahay, direkta niyang pinuntahan ang tindahan nito. Habang papalapit, wala siyang kahit na anong naramdaman maliban sa pag-aasam na maisakatuparan ang naisip niyang plano. Pagpasok niya sa tindahan nito, agad naman niyang tinunto ng kinaroroonan ng pamilya para kumprontahin ito. Nang mapansin naman siya ng mga tauhan nito na pumasok ng hindi man lang nagpapaalam, agad naman siya nitong hinarang. Paulit-ulit siya nitong tinanong kung ano ang pakay niya, ngunit hindi niya ito sinasagot. Ayon sa kanya, ang dapat makaalam ng kanyang pakay ay walang iba kundi ang amo nila. Dagdag pa niya na mas mainam na wag na lang makialam ang mga ito kung ayaw nilang madamay. Sa pagpapatuloy ng nangyayaring komosyon, dito na napilitang lumabas ang amo niya. Pagbukas pa lang nito ng pinto,
Galit na itong lumapit. Animoy alam na nito ang pakay niya. Nang masipat naman niya ang itsura ng lalaki, kampante niya itong hinintay. Pagharap nilang dalawa, dito na siya nito binalaan ng kung ano-ano. Kesa uubusin sila nito, hindi niya alam kung ano ito at kung ano-ano pa. Ngunit nang marinig niya ang lahat ng yon, ipinakita niya rito na hindi siya natatakot. Pagtatapat pa niya na, hawak niya ang bertud ng matandang inilagay nito sa katawan ng kambing, kaya wala itong pag-asa na manalo sa kanya. Hawak mo? Hindi ako naniniwalang ibibigay sa iyo ng matandang hangal ang kanyang karga. Kung talagang tangan mo, patunayan mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, kumuha siya ng kutsilyo at hiniwa yun sa kanyang kamay. Matapos niya yung gawin, walang dugo ang dumaloy sa kanya, habang yung amo niya nakaramdam ng hapdi at kalaunay nilabasan ng dugo sa balat niyang wala namang sugat. Nang may pakita niya ito, hindi yun makapagsalita. Nanatili itong tahimik habang inilalahad niya ang lahat ng kaya niyang gawin. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon sa kanyang nais. Hindi na rin ito tumutol sa kanya dahil alam nito kung gaano kapanganib na galitin siya. Sa loob ng ilang buwan, nakipag-ugnayan ang amo niya sa kanya. Ito ang naging persona niya sa harap ng maraming tao at ito rin ang bumubuhay sa kanyang pamilya. Maraming buwan silang ginugol bago mahagilap ang lahat ng mga kalahi nito. Subalit sa kabila ng mga naging sakripisyo, nakamit pa rin niya ang kanyang mga inaasam. Nang makuha na niya ang kaluluwa ng lahat ng koneksyon nito, sabay-sabay niya itong pinaslang. Pagkatapos, ang tanging naiwan na lang ay yung amo niya. Paulit-ulit itong nagmamakaawa na huwag siyang tatapusin dahil meron siyang pamilya. Para naman makalimutan niya ang atraso nito at bilang pasasalamat na rin sa naging katapatan nito, pinalayas niya yon sa kanilang baryo upang makapagsimulang muli. Magmula noon pinuno, wala nang nakaalam sa totoong pagkatao ni Uplo. Basta kapag may banta sa kanila, agad niya itong pinapatay. Ganon din ang ginawa niya sa mga taong masasama. Lumipas pa ang mga taon at dekada, hindi niya na mabilang ang kanyang mga napaslang. At lahat yon ay naisakatuparan niya dahil lang sa mapangwasak na mutya na ipinagkaloob kay Uplo.